Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya mga action we have Sir Patrick Lacson. Basi siya maniguro nag-serve as spokesperson sang putian kay siya nagpirming aton nga makontak. Sir, good morning. Welcome to Action Radio Morning. Bacolod. Sa Action Brian. Yes, good morning. Sir, Puerte, morning. halin kahapon do nag-controversial ining kanta ni Ka Freddy Aguilar nga may Yeah. linya nga kriminalidad kag korupsyon. According to Sir or Dr. Chris Sorongon, bago ko lang siya na interview, I don't know kung na may press release naman sila gani mo. Ngati ka offensive kag ka malisyoso ini. Di nagkuha sang information si Ka Freddy Aguilar. Sir, any reactions ini? Oh. Well, first and foremost, no, for the, para man sa mabalaan man sa tigpalamati, nga first and foremost, hindi na siya komisyon na kanta. Aha. Yung kanta lang ginaya ni Guys lang ni mayoralty candidate Alpi Benitez. Okay. He's really expressed, what he feels, gathering from feedbacks from sa mga Bacoleños, kung anong sitwasyon kaintangan diri sa Bacolod. Aha. Freedom of expression. And ginsabat ko lang, no, bangod gahatag ko respeto sa national artist para sa ako, yung si Freddy Aguilar, hindi na siya maglangulango tayo. Mo kanta at mag-express ang iya. Ever since, wife ako na tao, Freddy Aguilar na siya, Yes, no? yes. Ang iyang expression para sa ako niya, hindi studied niya, hindi na siya magpalagpat niya, mo kanta or just like that, nga makakanta siya sa Batang Negros. So una nagkanta Yes, sa Batang Negros. I remember, no? So it's not to insult Bacoleños or Negrenses. For me, it's like merely an expression of what he has heard, what he has seen, and what he perceives nga kinanglan guro nga may paglaom kapati siya nga si Alpi Benitez makadala paglaom sa aton nga dakbanwa. So it's about that. And derogatory, I think, is that I respect the opinion of the person who said that. Iyan opinion. Why? In freedom of expression niya man ina. So, respeto na isang Team Asenso. Why na yan? Gusto lang sila kung ano ang balon nila. But on the part of Team Asenso, on behalf of Team Asenso, I think kung masabat kami sa Ilaya, what is more ironic, because he used the word ironic. What is more ironic is ang incumbent ng opisyalis na ginaupdan, hindi nakakita sa kamaturan. Ng taga Manila, si Freddy Aguilar, ng national artist, ano po yan nakakita na nag-express? Yung kung my word against yours, ang atong pag-istoryahan, my word against yours, sinubing nga Pilipino hindi magrespeto kay Freddy Aguilar kung anong ginakantaya. Kasi anong ginapabutyag yan, kung ginapabatyag yan, hindi man niya kami nagkanta siya. So, klarohon ta lang na mention mo kay Ida nga hindi na siya komisyon kundi nagsulod lang sa mind niya nga buligan si Sir Albi abi paagi sa iya nga kanta. Wala sang may nag-supply any information, lyrics kay Sir Freddy Aguilar. I do not know, and I cannot speak in behalf of Freddy Aguilar. Siya may pamangkoton nyo. Hindi man ko si Freddy Aguilar. Pero ang ginamangkot ko sang detalye kay Sir Albi Benitez, no, kagabi. Ginamangkot ko yung detalye, ginbayran mo ni siya. The answer was no, from the horse's mouth. No, wala na yung ginbayran. Ginamangkot ko siya, di komisyon ni kuno wala ang balin, no. Di para ako ang salig ko kagang ako niya nga isa lang yung hambal ako magkuano yung balon ni mayoralty candidate Albi Benitez may salig ko 100%. I see. Kagway Okay. na siya galang ulango yan. So hambal na-touch man siya gani kay I don't know, but I think doon nakabati ko nga kapabulig siya translate sa Ilonggo or something. But I don't know who and why di ko kabalo kung sino ang yagin pa, no? Hindi man siya kabalo guro mag-Ilonggo. yes, correct. So most likely pero ang iyaya nga pag kami guhay kay mayoralty candidate Albi Benitez, madukay na namin guhay na sila. I see. At least na klaro ta, no? Tama man siya mga service sa mga artists. So i-set aside tabi si Ka Freddy Aguilar himself abi diri kita sa content nga nabutang niya nga crimes and corruption. According to the group of GP Pula,
Why man niya crimes nga kwan gid grabe is Bacolod and crimes is why man corruption So, gid. Ikaw sir, ano paglantaw mo? Well, tila na yun ang opinion. They have the freedom of expression. May diretsyo sila kung ano nila ang balon. Ang ako lang niya, ko ironic, nga sila kakita. Sina, ironic is, I use the word ironic because kamo gaya ang ginilir sa tao. Kamo gaya ang mayor. So, ikaw yung may mandato sa pumuluyo. Ikaw yung kapungko. Paunano na ako makita. Pati namuntanan, pati sang ni Freddy Aguilar, ang hindi mo yan makita, kaginahambal mo liwat-liwat sa mikropono, nga hindi kaya nakita sila. Kagapambal ka, progreso, nga padayon ng progreso. You know, that's ironic for me as a taxpayer of Bacolod. Hindi as a candidate. I speak as a taxpayer. I don't speak as a candidate sa imong interview, sir. I speak as a taxpayer. Kung hindi sila nakita sila, that's very ironic in my opinion. Last na lang nga pamangkot, sir, nga nag-react yun sila sa kantaman. Anong bot silingon? Pati kay, kung anong kamaturan, kisa Matchagpil, I quote Attorney Cesar Distrito, nga kung sometimes kung anong kamaturan, kagihang balon sa imo si Capario, ikaw na iko, masakit na. Siguro, you know, yung nature nga ma-react. But, idugang ko lang, no, sa corruption. Hindi kagabi, kami nag-rally, or pulong-pulong kami sa Barangay 16. So, namangkot ko sa mga tao kagabi sa Barangay 16. Sa mikropono, kinapost ko subong sa Facebook, upload na. Imo gitugurong kwan ay, imo tugurong replika ay. Account, Patrick S. Lacson, kinapost ko subong sa Facebook. Namangkot ko sa Barangay 16. May ginluthang dire sa Barangay 16. Oo, naman ko may droga, may kabaligyan ni droga, tanang kasabat, oo. May corruption sa Bacolod, tanang kasabat, oo. May, hindi ba ito yan nga putian lang, tamo, ito yung pamatingin from all colors, from all walks of life. Pamati kayo, mga susum lang sila, kung anong ginambal sa pulong-pulong, diretsyo lang nila makabalo kung ano mga kandidato, kung anong ilang mga katuyuan, kung mga plataforma de gobyerno, kinamangkot ko kagabi, sa Barangay 16 mismo, huwag tanan kasabat. Oo. Si may perfecto ba nakita tanan? Hindi. Ang pamangkot ay kung siling, kung I don't take it against the other party or the incumbent administration, kung ako lang sila nga hindi matatanan perfecto, puting muwaan tani, pero kung masiling kaya nga wala, kaya nakatabo di, bulag kayo mo, bulag ka sa kamaturan, kagpiliton mo yung pumuluyo, nga mapiyong, na hindi ay magmuklat para makakita, di na para sa akon, amo lang yan, balik ko siya nga irony, hinampalya. That's very ironic in my opinion. I see. Anyways, sir, base, akon, ayo malang, base may number ka na ni Ka Freddy Aguilar, kaya may gasugo sa akon, di ka interviewon ko siya kuno. I will try to ask for you, sir. Sir, I will try to ask for you, but ako personally, hindi ko na siya kilala. Yes, Idol ko na siya, pero hindi ko na siya kilala, hindi ko na number. I'll try to ask. Bali-bali, si mayoralty candidate Aldi Benitez. Gin-address ko malang din naghambal sa akon, nabal niya, tani mang kuton man si Ka Freddy Aguilar, kaya siya nag-ubra sang kanta. Selingkot ni mamangkot, ba si may number si Sir Patrick Lacson. Sir, salamat sa serbisyo, may aga, kung mabuhay ka, sir. Salamat, may nga dyan. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio.